It's me, Kat, and welcome back to my channel. So, as I promised, isi-share ko sa inyo yung aking Kikay Kit. Kasi yung tipo ng babae na hindi mahilig sa mga branded na makeup. So, expect na lahat to is local brand. And huwag kayong mag-alala dahil isinaalang-alang ko ang mga budget nyo. Pwedeng-pwede to sa may mga love life at lalong pwedeng-pwede sa mga single. Stress ka na nga sa jowa mo, wala ka pang pambili ng makeup. So, mag-start na tayo. This is my Kikay Kit. I know some of you baka nakita na to sa National Bookstore dahil doon ko talaga siya nabili. Actually, pencil case to, guys. Pero wala lang, nagpapakit lang siya sa akin. Feeling high school, ganon. Feeling bagets ang lola nyo. Kaya, eto, binili ko siya. And at the same time, sobrang limited lang ng mga makeups na nandito na mapapasok nyo dito. Kasi sobrang liit niya lang, guys, sa personal. Ganyan lang siya. Pag ako mag-makeup, is nag-skincare muna ako. Like, for example, nag-facial cleanser, nag-toner, Kemeroot, etc. etc. Pero, one thing na hindi ko ini-skip is yung moisturizer. Gugustuhin ko pa mag-skip sa pag-toner, but never sa moisturizer. Tuyot na nga love life mo, pati ba naman mukha mo, tuyot din. Kailangan natin mag-moisturizer. Hay nako, matakot ka. Meron akong dalawang moisturizer. I have here yung pinaka-favorite ko, yung Eye White na Aqua Moisturizer na Whitening Vita. Ito, pataas na pataas yung presyo nito. Dati, 179 pesos lang siya sa Watsons. Tapos, nung bumali ulit ako dahil naubusan, naging 189. So, siguro baka nasa 200 pesos na to. This one kasi, guys, squeeze type to na moisturizer. Bali, ayan, makukuha mo yung product dyan. So, kailangan mo siyang spread sa face mo. For the spray type, meron akong isasuggest sa inyo na talagang super love ko. This one is from Fresh Skin Lab Aloe Vera Face Mist. Ito yung itsura niya. Ito yung ginagamit ko kapag once na ayaw kong hawakan yung mukha ko, tapos gusto ko lang mag-moisturizer, gusto ko lang maging hydrated yung skin ko, ito yung ginagamit ko. Pero pag feel ko talaga na, alam mo yon na full pack na makeup, so I use this particularly yung Aqua Moisturizer na Whitening Vita. And then after moisturizer, I use my favorite sunscreen. Teka, nawawala. Pero ito siya. Nasa gilid ko lang pala. So, this one is the Nivea Sun Protect and White. Ayan yung itsura niya, guys. Medyo expensive siya. So, pagkakatanda ko, nasa 450 pesos yata siya. Dahil mabilis ma-sold out yung maliit na size niya, which is kalahati niya, ganyan. Parang 15 ml lang yata yung laman nun. Pero sobrang ganon. Mabilis siya ma-sold out. Ewan ko ba, pati ako nahihirapan. Parang it gives me coverage whenever I put powder or foundation. Nakakatulong siya, guys, para magka-coverage yung parang makeup ko, yung pulbos ko. I know na paulit-ulit ko tong sinasabi sa vlog ko at hindi talaga ako nagpapalit ng sunscreen. Kasi because of this, guys, wala akong mga melasma, ganyan. Wala akong wala akong mga pigmentation sa skin. First year college pa lang yata ako nun, guys. Nagaganto na ako, as in, ito na yun, ito yung brand na ginagamit ko talaga. Kahit na ito lang yung wina-wear ko, and then wala nang iba, then after nun pulbos lang, okay na ako. Pwede na ako lumabas kahit walang blush on, lip tint, kilay. Ito lang, okay na ako. Pero if you want coverage talaga, ito yung Bello na sunscreen, na tinted moisturizer, tinted sunscreen or whatever. Ito, guys, effective siya sa akin. Talagang nakakapagbigay siya ng light coverage. Nagustuhan ko kasi cute siya. Nga lang napansin ko sa kanya, kapag ginagamit ko siya, parang nag-oil up ako ng mabilis. Kaya, yun yung hindi ko gusto sa kanya. Pero kung gusto mo yung talagang gandang pulbo at lip tint lang, ito hindi halatang meron kang Kemeroot sa mukha mo. In short, may daya siya. After that is, naglalagay ako ng concealer. Sobrang dalang ko lang talaga mag-concealer as in. Pero, tingnan nyo yung concealer ko, naubos ko na siya. Actually, sobrang tagal na to. Ngayon ko lang siya nakalahati. Ito yung Maybelline na Age Rewind. Kahit wala ng foundation, basta diretso concealer lang ng Maybelline, which is ito nga. As in, sobrang plakado na ng mukha ko. Sobrang plakado na ng makeup ko pag ito yung gamit ko. Kasi natatakpan niya talaga yung dark circles ko. Tapos, yung mga pimples ko, yung mga butlig-butlig, yung mga ugat-ugat ko dyan, yung mga capillaries Kemeroot ko dyan, natatakpan niya talaga, kaya super bilib ako dun sa concealer na yon. Jowa mo nga, di ba? Ang galing-galing magtago. Ito pa kayang concealer na to. Talagang kaya kanyang pagtakpan. And then, yung ginagamit kong blush is gel type Kemeroot ng Ever Bilena. Kaya hindi na una yung powder para mas madali siyang i-blend.
So, kapag ka nauna yung powder and then kapag ka ito yung in-apply mo, may tendency kasi na magulo-gulo pa yung mga kinemerot mo dyan sa mukha mo. So, ako, I proceed with this one. Ito yung Everbileda na Lip and Cheek Stain. I'm in the shade Nightberry. So, ito guys, super affordable lang nito. Parang, ayan, may price pa, o diba? Sabi ko nga, 145 pesos lang siya. Nagustuhan ko dito is yung packaging niya kasi hygienic siya, guys. Ayan siya. So, this-squeeze siya. So, nasa tube siya, tapos this-squeeze siya. We just put a little bit here. Yes, English. Super blendable niya. As in, kahit dito mo siya i-blend, and then diretso dito, ganyan. Na-experience ko yan kasi nga, minsan napapadami ako dito. So, ginagawa ko, nililipat ko dito. Kasi nga, ano siya, water-based ba to or gel type? Basta, kasi nga, gel type siya. So, sobrang flexible niya. Hindi siya katulad ng powder na kapag ka nalagay mo na dito, ayan, wala nang balikan. Touch, move, ganon. Next is yung powder. Excited na ako dito, guys, kasi super favorite ko tong powder na to. As in, yung coverage, plakado, yung price. Ang tinutukoy ko is itong Vice Cosmetics na Duo Finish Foundation. Super love the packaging kasi ano siya, matte siya na color pink. Plus, malaki yung mirror niya, guys. Kita, pati kaluluwa mo dyan. And then, yung shade ko nga pala dito, guys, is Kinesa. Kasi Morena yung pipiliin ko. Pero sabi ng sales lady, Kinesa daw yung shade ko. Kaya, it's very important, guys, na magtanong kayo sa sales lady. Huwag lang basta nood-nood ng mga review, ganon. It's better kung magtanong kayo hanggat maaari kasi sayang yung pera, diba, kapag mali yung shade nyo. So, yun na nga, ang shade ko dito is Kinesa. And then, what I like about this product, yan, tayo paka-English na naman eh. Yun na nga, yung nagustuhan ko dito is yung coverage niya, guys. As in, napamangaha ako kasi full coverage na yung dating niya sa akin. Experience ko sa ganito, talagang namumuo siya sa akin. Tapos kapag medyo nag-oil up na ako, talagang alam mo yun yung batik-batik sa mukha mo. Ayoko na sabihin yung brand, ayoko na sabihin kung ano yon, pero na-experience ko at talagang sinabi ko na full boost ka na lang, girl, okay? Huwag ka nang magpilit, hindi mo yan hiyang. Pero, nung na-try ko siya at nakanood ako ng mga reviews, talagang okay daw yung Vice Cosmetics, lalo na yung powder, maganda yung coverage. So, okay din yung price. Try ko muna kung mag-work sa skin type ko or kung mag-work sa skin ko. Guys, nag-work siya sa skin ko at talagang super amazing. As in, like, alam mo yun, parang magic na nabe-blur niya yung pores ko pag ito yung gamit ko. And then, kapag feeling ko sobrang oily na ako, ang ginagawa ko lang, guys, nagbo-blot lang ako using blotting paper. Tapos after nun, parang walang nangyari. As in, nandun pa din yung coverage niya. Tapos freshness pa din yung dating. Gustong-gusto ko yung powder na to. As in, wala na akong masabi. After nun, nagpo-proceed ako ulit sa pagbo-blush on. Favorite ko sa pagbe-makeup, yung step na pagbo-blush on. So, I used this blush on, Aura Blush ni Vice in the shade Manika. Ito naman, guys, pinkish to. So, sobrang pigmented nito. As in, nawindang ako. Alam mo yung brush ko lang siya ng konti. Pinagpag ko na siya. Pagkabit ko sa mukha ko, grabe, putok kung putok. Alam mo yun, saan yung laban, te? Ganon. Kaya kung mapapansin nyo, halos hindi paborado yung star ni Vice dito. Kasi hindi ko siya mapudpod. And retails for 145 pesos. So, I love Vice Cosmetics. Dahil ito naman is from BLK. Hindi ko siya nasabi. Sorry, guys. Itong BLK ni Ann Curtis. Ito medyo price. Ito 300 plus to, guys. In the shade Hibiscus. Ginagawa ko tong blush on. Kasi ang nude niya sa akin. Sobrang nude niya sa lips. So, ito kapag ginawa mo siyang blush on, as in, alam mo yung drunk blush. Ganun yung dating niya. Although, iba yung swatch niya sa skin at sa lips. So, sobrang ganda niya sa skin. Sobrang ganda niya talaga. Alam mo yung drunk blush. Ganun siya. So, ayan, in a closer look. Ganyan yung itsura niya. Yung BLK na bagong release ni Ann. Ako dito ang tatlong brands na talagang super affordable. So, first is yung The Face Shop. Ayan. So, dalawa sila kasi ito mga stock ko yung dalawang to kapag ka naubos. Meron din ako nung Careline, yung Better Than Basic. And then, meron ako nung Nichido. So, lahat to, guys, lahat to is mga retractable pencil dahil hindi ako sanay kapag yung talagang mismong pencil yung ginagamit sa eyebrow ko. Kasi feeling ko sobrang waxy nila. Hindi ko sila ma-blend ng maayos sa kilay ko. Eh, yung kilay ko, guhit lang. Kailangan talaga yung kilay ko is may shape at maging natural as possible talaga sila. So, I use retractable pencil. Ang pinaka gusto ko dito, kung mapipiliin nyo, ang pinaka gusto ko is itong Careline na Best Brow Liner.
na in the shade to, mabilis tong ma-sold out sa Careline. As in, alam mo yon, as in, tinatanong ko yung mga sales lady kung kailan magkakastock, tapos sasabihin nila, ma'am, ang dami na po nagpapareserve. So ano, wala na akong karapatan para bumili? Ganon. Nila nire-rave tong Careline na better than basic. And shade ko nga pala dito guys is taupe. Optional lang nito. Pero kaya ako siya sinama kasi maganda yung performance ng product na to. As in, maganda siya. Ayokong bilhin yung sa Benefit, yung Hoola bronzer nila kasi ang mahal. Parang 1,000 pesos tapos maliit lang na size yung makukuha mo. Eh ito, 200 plus lang tapos full size pa. O diba, pack na pack. Hindi ko pa nga na-hit yung pan nito eh. So sobrang dalang ko lang din to gamitin kapag ka nag-nose contour ako. Sobrang ganda ng effect niya. As in, alam mo yung perfect na shadow lang siya na hindi halatang meron kang nilagay dito, hindi siya chalky, talagang ma-emphasize yung contouring mo sa nose, ganon. Specifically use this as my nose contour kahit hindi naman na kailangan. Charot! Kanina ko may naangat yung sarili ko dito, wala kasi akong kasama. Yan, lalapit ako sa inyo. And ayan yung gamit ko ngayon. And as you can see, shadow lang yung effect niya guys sa nose ko. Hindi ko siya laging ginagamit or dinadala sa kit ko, but this is super useful kapag gusto mong mameke, alam mo yun. Kapag gusto mong masabihan na, uy, ang takas ng ilong mo, ganon. Sa mga nagtatanong kung natural yung lashes ko, hindi po. Eyelash extension lang yan from New Lounge QC. Doon ako nagpapagawa lagi. Dahil meron na akong eyelash extension, hindi na ako makakapag-mascara, hindi na ako makakapag-curl. Dahil automatic yan guys, naka-curl na yung mga yan. Pero I suggest if you want to use mascara on your daily basis, on your daily makeup routine, I suggest this one, yung Lush Sensational ng Maybelline. Medyo nakakabulol nga lang siya, pero ayan siya. Maganda to guys kasi vino-volumize nyo talaga yung eyelashes mo, which is good. Kasi yung iba, ang ginagawa ng ibang mascara kasi guys, binababa nila yung eyelashes mo kasi mabigat. Ito, hindi. As in, tinataas nyo yung eyelashes mo na parang naka-falsies and at the same time, hindi siya mabigat. Last but not the least is yung favorite part ko, which is yung lip tint. Talagang, lip tint is life. Bahala kayo, magkaahitan na ng kilay. Pero for me, lip tint is life. Mga nagtatanong kung ano ba yung lagi kong lip tint sa mga IG stories ko, sa mga pictures ko. Ito siya guys, yung Ever Bilena na shade na Uptown Red. Yung isa sa mga kauna-unahang shades na nirelease ng Ever Bilena sa lip tint nila, Uptown Red. Kasabay nito yung mga Nightberry, ganyan. And then, ito, kinokolekta ko yung mga color tints ng Colorette kasi super love ko yung formulation nila. Tapos, gusto ko yung mga shade range nila. So, I do have 4 shades. Ayan. Yung mga 4 shades ng Colorette color tint. Meron akong Zola, may Piper, may Coco, may Kira. Itong 4 na to, talagang gamit na gamit ko yung mga yan. Pwede sila pang eyelids, pang cheeks. Multi-purpose lip tint nga sila, ika nga. Kung ano yung nasa lips ko today is yung Piper. Ay, Piper. Hindi pala. Zola. Nalilito na ako. Pasensya naman, diba? So, yung Zola, yung nasa lips ko today, ayan. Pak, ganun. Lakas makadalagitan. Ganun siya. So, I highly recommend Colorette color tints. Kapag ka once na, para silang may sumpa, alam mo yun, kapag ka once na nakabili ka na ng isang color tint, talagang bibili ka pa ng isa, hindi ka makukontento. Ewan ko kung ako lang ha. Kasi kapag ka nakakabili ako ng isang color tint nila, as in bumabalik ako sa stall nila para bumili ulit. I-update ko yung description box for the prices. And sana nagustuhan niyo yung video natin today. And ayan ha, wala na akong utang. And comment down below kung may mga tanong kayo guys. And don't forget to follow me on my IG and Twitter. It's at KitKat Melendez. Thank you so much guys for watching and see you on my next video. Bye!